And guys, oh, first bite. Garlic, onion, ginger, What's up mga kawitik? Kumusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, our episode is Visayan dish. Luto po ito ng mga Kabisayaan. Ito yung tinatawag na sampay na. Para siyang dinuguan na may sabaw. Ayan guys, oh. Yung mga taga Luzon, I'm sure hindi kayo nagluluto nito. Ayan guys, oh. Meron tayong kanin, brown rice, pipino, at saka bayabas na may alamang. So, guys, pray muna tayo. So, ano pang hinihintay natin? Attack! And guys, oh, first bite. Anghang. Daming sili nito eh. Sampay na. Sa Mindanao, lalo na sa northern part of Mindanao, pag may handaan, meron to. Bituka ng baboy at saka may kunting laman.
Tapos, lalagyan ng dugo. Ang init. At sa kanilagyan to ng pipino guys, ay pipino, sayote na iniwa ng pinong-pino. So guys, kung gusto nyo magluto nito, same process pa rin ng dinuguan, pero lagyan nyo lang ng maraming tubig at saka lagyan nyo ng sayote. Sarap sana magkamay, kaso lang may sabaw eh. Anghang. Ito guys, may alamang rito. Ayan. Guys, ang tagal ko nang hindi nakakain ng bayabas. I-try natin lagyan ng alamang kung anong lasa. Masarap din pala.
Namiss ko yung kumain ng bayabas. Ang dami to sa amin dati. Tamis bayabas. Uy, tamis. Okay, oh. So guys, busog na po si Boy Witik. So, sana sa next video ko manonood din kayo. At saka yung mga hindi pa nanonood nito, hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe din kayo. Kaya guys, kita-kita tayo sa next vlog ha. Bye-bye!